sa back office natin, no? So, newbie network. Okay. Oops. Newbie network. So, syempre, no, gagamitin mo dyan yung iyong username at saka or email, pati yung password. So, it's a real back office, no? Ibig sabihin, dyan mo natatrack yung lahat ng kita mo, lahat ng commission mo. And if you choose menu, punta ka lang sa dito, sa business center. Okay, pagpunta mo ng business center, dyan mo makikita lahat ng ayan, my income, for example, no? And then, dyan mo makikita lahat ng mga winidraw mo na commission. For example, ayan. Okay, nakuha ko na yung matching bonus ko. Yan na lahat-lahat ng kinita ko in all different angles, no, ng business natin sa matching, referral, total income. So, ngayon, nandyan na rin makikita mo lahat ng leads mo, no? So, huwag tayo dyan, no? Makikita mo dito yung income history. So, lahat ng mga na-withdraw ko na na-commission every single weeks. Ako kasi weekly dahil nagpapadala ako ng sa pamilya ko sa Pilipinas, no? So, let's say income history. Diyan mo makikita lahat ng mga na-withdraw na sa Philippine Bank, no? Na mga nakakonekta dito sa back office mo. Oops. Okay, so dito yung history, no? So, sa UCPB, okay, ganyan natin siya para makita. Makita mo lang yung level mo dyan, platinum. Lagay natin dito sa baba. Yan, no? 16,000, 21,000, 628, tas after a week, 16,500. After a week, nag-withdraw ulit ako 21,000, 9,000. After a week, 29,000. And then, 729, 814. After 2 weeks, nag-withdraw ulit ako ng 38,000. Gastado rin. 814, 820, September 23, another 22,000. August pala, no? Tapos, September 14, another 1 week. Another 2 weeks, 44,000. In just 2 days, nag-withdraw ulit ako 7,000. In just 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1 week, another 9,000. So, ngayon, last week, ang kinita ko ay 80,000, no, in 1 week. So, ngayon, ang gagawin natin, magre-request tayo ng payout ulit. At papadala ko to sa papa ko kasi inoperahan siya kahapon, no? And thank you so much sa Unity Network. Ayoko umiyak. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa biyayang na ibibigay nitong company na to sa akin. At saka sa pamilya ko, sa sa magulang ko, no? Dahil hindi ko magagawa to, no? Kung walang opportunity ganito kaganda. Okay, and marahil hindi ka naniniwala, no? Pero yun nga, last week lang I withdraw 9,000. So, ito naman yung kinita ko this week, 80,600. So, ngayon, i-withdraw ko to before your eyes. Okay? So, nasan ba yung ATM ng sister ko sa Philippines na Union Bank, yun yung gagamitin natin para ma-withdraw ng brother ko yung pera na yan. So, ang gagawin mo lang, guys, ay yan yung available income na pwede ko pang withdrawin na kinita ko last week. Okay, so, kiklik ko lang yung amount to pay out. So, lalagay natin dyan, of course, 80,000. Okay? Okay. Okay guys, so ayan, nakikita nyo na amount to pay out 80,000 and then yung bangko ng sister ko by bank deposit, so pwede kang pumili kung gusto mo siyang ipadala sa GCash, Cebuana, remittance, pero I highly recommend na dapat may bangko ka, okay? Kasi 50 pesos lang yung transaction dyan, no matter how much yung commission na gusto mong i-withdraw per week. Tapos
Actually, everyday pwede ka mag-withdraw kung gastador ka kagaya ko. Okay? So, ngayon, yung bangko ng sister ko ay Union Bank. Okay? So, ikaw, pwede yan, BPI, Banco de Oro, Metrobank, RCBC, UCPB, Union Bank. So, as of me, yung sister ko, pwede mo rin ipadala, diba, sa ano. Tapos ngayon, ito naman yung bank account niya. Yung isa kasi BPI, hawak ko yan. Pero yung Union Bank, ito yung 1094. Yan. So, sa Philippines yan. So, ngayon, saving siya. And, ang ano niya, no, ang bank branch niya ay sa Bacoor. So, kailangan mo rin isulat kung saan yung bank branch nung iyong, ayan, Bacoor branch. So, yes, saving siya, no? So, ngayon, check mo lang siya ulit. So, yan. Okay. So, mapapansin mo dito, guys. That's why we really commit, no, that our business is a legit business. This is an educational learning course para ka may sarili mong online university, no. We teach a lot of Filipino people, educate them, and nag-enroll sila sa mga levels na yan. At the same time, may opportunity, 'di ba? Eh, sabi ko nga, kung natutunan ko lang to nung college, no, dito ko na sana binuhos ng buhos yung tuition fee ko eh. Lahat siguro ng classmate ko, hinakot ko na, no, para ma-enroll ko dito. Dahil hanggang, from basic hanggang mag-bachelor's degree sila, may commission ka, diba? So, sobrang sarap. So, yan, no, hindi biro, guys, na kumita ng 80,000 sa Pilipinas in just 1 week, no? So, I'm so thankful na nagawa ko talaga tong business na to, at nagpapasalamat ako sa Diyos, no, sa opportunity, and may God bless our community more, keep on growing, no, at saka salamat kay Coach Edward para sa pagbuo, no, na maraming Pilipino ang maging financially literate, no, at magawa itong negosyo na to. So, guys, 80,000. Okay, Union Bank, ayan yung bank name. So, you will just click process payout. Okay, simot na naman yung income ko today. So, hataw ulit this week. Okay, yan. So, makikita mo, total income. Ayan, so 80,600. Ayan, no. So, mapapansin mo dito, every payout request is subject to 10% withholding tax and 50 pesos processing fee. So, guys, nagbabayad tayo ng 10%, no, sa BIR sa bawat komisyon na kinikita natin. So, I am paying my tax. No, so, today, I just paid 8,000 pesos, no, for my 1 week income, no, sa gobyerno ng Pilipinas, kahit na wala ako dyan sa Philippines, no, tinataksan yung bawat commission na kinikita natin. So, makikita mo dyan, success, payout successfully requested. Yan. So, makikita mo na nasa pending yan ng history, no, nakikita mo na pending siya. Okay, balik ka lang dito sa business center. Ayan, makikita mo na asan na ba siya? My income. So, yung payout history, makikita mo na nakapending siya dyan. Ayun, si UCPB. Balik rin ulit natin yung phone ko. Ayan, nandyan na siya. Ayun. Nasaan na siya? Si Union Bank pala. Ayan. Okay, ayun, nandun na siya. Princess Wylene, UCPB, 80,000. So, ngayon ko siya winidraw, 2017, 10, 14, pending. Hindi pa siya accepted kasi hindi pa na tatanggap. So, abangan nyo yung video. Okay, guys? Abangan nyo yung video. Okay, cut ko muna to.